Kabayan, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo. Nasaan na po yung kinagis na naming Elmer Francisco Motors? Nandito po. Ito po sa likod natin. No? Hindi, So, I mean bali, yung father mo ba? Yung father mo? Namatay na po ang Ay, tatay sorry, ko sorry, noong sorry. 2012. Sorry po. Ako po ang nagpapatuloy. Oo, ayun kasi ang kilala naming Francisco Motors. Sorry, di yung bata na ngayon, kayo na. Okay. Ay nasa likod ninyo, Elmer, yan ba ang sinasabi nating modernized jeep? Ang laki ah. Yan po. Yan po ang latest model natin ng ng modernized jeep. Modernized jeep ni ng Francisco. Ano po yan? Pasok po yan sa mga sukat ng na itinalaga ng gobyerno base sa Philippine National Standards. Nakakatayo na po yan sa loob, then ang pinto nasa kanan, sa harap. Then, pero sa likod po, dinagdag pa rin po natin yung rampa para sa mga PWD o wheelchair na mga passengers natin. Oo. Okay. Ang makina, ano? Full electric po ang ginagawa natin ngayon. Bali, ang ginawa pati ng pre po pala yun. LTFRB. O, alam pala ang nila yan. Electric jeepney na Francisco. Alam pala nila. Mm-hmm. Apo. Oh. Nabanggit niyo po na nabanggit niyo po kanina na sana nanonood si Secretary DOTR Secretary kaya kaibigan po natin yan dahil kasama po natin sa Rotary Club. So alam niya po na na meron tayong ginagawa para makatulong. Isa po yan sa ginawa ni Secretary Bautista nung umupo sa DOTR na kumontak din po sa atin na makipagtulungan, na magtulungan tayo para naman hindi mahirapan yung ating mga kababahan sa industry. Yung pala naman kung full electric ko yan, narinig ba niyo sinabi ni Pangulong Marcos na kahit full electric, gagamit din naman ng kuryente. So paano yan? Pag full yan. Electric, paano gagawin? Tama po yan. Alam niyo, kabayan, 76 years na po sa industriya ang Francisco Motor. Opo. So alam na po natin kung anong mga pasikot-sikot niyan. Para naman po sa electric jeepney, 1980s pa lang po meron ng electric na jeepney ang Francisco. Ganun. So ang naging kalaban natin noon dyan ay LTO, hindi natin mairehistro ang mga electric jeepneys. Oh, no. Pero ngayon po ay pupwede na. Okay. Ngayon, yung napanood ko nga po yun, yung sinabi ni Pangulong Marcos na tungkol sa mga electric vehicles, yun po ay base sa mga pag-aaral ng mga iba na ako naman po, ako mismo ay physicist. So naintindihan ko po physicist yan. Okay. Totoo physicist. Naman po yung sinabi ni Pangulong Marcos na kapag ginawa nating electric yung jeep, na ang sabi nila, nililipat mo lang yung pollution dun sa mga coal power plants. Pero meron po tayong solusyon dyan. Dahil po sa electrification project ng gobyerno natin, alam niyo po yan. Dati po kayong vice presidente, meron tayong proyekto na 100% electrification. Opo. Ang solusyon po natin dyan ay gumawa ng mga microgrids sa mga rural areas sa buong Pilipinas. At pwede rin po natin gawin yan sa mga economic zones. So dahil po sa mga microgrids, bababa yung presyo ng kuryente at pwede po natin isama yung mga renewable energy like mga solar at yung mga wind. Alam din ni Pangulo yan, napakaraming mga windmills sa Ilocos Norte. Toto. Diba? Pati, okay. Opo. Pati meron tayong mga solar power, pati iba pa mga renewable power. Opo. Pag-usapan nga natin yung jeep. Mataas ang ceiling niya, siyempre, mataas. Pwedeng nakatindig ang tao. Pwede po. Oo. Pwede po. So ilan pwede po nakatindig sa ilan mga ang height na 5'9 na tao. Ako po, nakakatindig ako sa loob ng ng electric jeepney natin. Ilan ang pasahero? Nakita na rin po yan nung dating kalihim natin, yung Secretary Tugade. Six-footer po si Secretary Tugade. Nakapasok hindi nila na nababanggit yan. Kahit si Secretary Tugade, pag pinag-uusapan ang modernization ng jeepney, wala siyang sinasabi na, ang Francisco, meron na. Pero huwag na natin pag-usapan yon dahil nakalipas na. Pero ilan ho ang pasahero lahat-lahat at kasama na yun kung nakatindig? 30 passengers po para hindi 30? Overcrowded. Wow. Ito ho ba'y aircon? Air condition po yan. Yung makina ho ba natin ay Euro standard na? Hindi po, electric po. So wala pong emission yan. So hindi kailangan yung hindi Euro ang pinag-uusapan diyan.
Hindi na po. Ang Euro 4 at Euro 5 po sa ano yun, sa diesel. Eh, kayo so, ho ba gumawa din dahil po ganun? Electric, wala po itong emission. Oh, gumawa na rin ho kayo ng diesel ng gatong? Nakagawa na rin ho tayo niyan. Alam niyo, ang Francisco gawa-gawa talaga ng ano, ng brand new na ano, na jeep. Opo. Simula pa noon. Ay, hindi po tayo gumagawa ng ano, ng jeep na may surplus na makina. Opo, mass niyo. Production po yung ginagawa natin, puro opo. Brand new. Ngayon po, committed po tayo na ano, na to go full electric. Wow. Para sa ating mga ano, sa mga sasakyan. Ngayon po, meron tayong ano, meron tayong order ngayon ng lahat ng electric na ganitong itsura sa Lucena City. Doon po kay ano, kay Mayor ano, Mark Alcala. Yung mga transport cooperatives po natin doon, order po na 712 unit. So, i-roll out po natin yan dyan. Dahil para po sa atin, ano mo kabayan, ang pinakamahalaga sa atin, eh, yung mura yung, ano, yung monthly amortization ng ating mga kababayan sa industriya. Dahil ang importante po sa atin, ang turo nga sa akin ng tatay ko, hindi tayo nagbebenta ng jeep. Nagbebenta tayo ng livelihood. Wow. Ang binibenta natin ay livelihood. So, importante na mabubuhay ang ating mga ano, transport operators at meron silang take-home pay na may uuwi sa kanilang mga pamilya. Oo. So kung napakamahal ng amortization, eh, wala silang may uuwing kita sa kanilang mga pamilya. Opo. Bagamat sa banko na lang mapupunta yung pera. Yes. Oh. Magkano ang presyo natin sa modernized? Meron bang class-class yan? Ito po ay class 2. So itong nakikita niyo yung picture. Ang class 2 po ay yung magkaharap yung mga pasahero sa loob. Okay. Pero mayroong mga handrails yan, pati hand grab sa taas. Ang presyo po nito ay nasa 1.8 to 2 million. Yan po ang presyo niyan. So yan po ang pinakamura, na, lalo ng electric sa merkado. Dahil ang ginawa po natin ay gumagawa po tayo ngayon ng, ano, ng manufacturing plant sa Camarines Norte sa loob ng Special Economic Zone. Sa Special Economic Zone po yan, nagkasundo po kami ni Governor Dong Padilla ng Camarines Norte na gawin doon para makapagbigay tayo ng trabaho para sa mga kapwa natin, mga Pilipino na magagaling pong gumawa ng jeep. Oh, so sabi namin, ba't natin pagagawa pa sa ano sa ibang bansa? Oo nga. Eh tayo yung pinakamagaling gumawa ng jeep sa buong mundo. Tama yun, tama. Eh, yeah. Ilan hong mga manggagawang involved dyan sa paggawa ng isang jeep? Hindi lang po isang jeep yan kasi assembly line po yan. So simula po noon, simula po dun sa planta natin sa Las Piñas noon, assembly line po talaga yan. So hindi lang isa. So marami po yan na sunod-sunod na ginagawa. So ang ginagawa po natin na capacity ang dun sa Camarines Norte ngayon, sa loob ng Special Economic Zone, ang magiging mga direct employment na magagawa natin, magja-generate sa 1,000 na tao. Para po doon. May umorder na ho ba sa inyong Elmer ng private company naman para gamitin yung jeep? Hindi sa ngayon po sa private sa ngayon yung modernized wala pa po. So pang public transportation po talaga. Kasi yun ang ano natin eh. Yun ang focus natin ngayon na makatulong tayo sa ating mga kasamahan sa industriya. Dahil marami nga pong ano nakikipag-usap sa atin. Alam niyo yung mga karamihan po ng mga transport group matagal na po nating mga kasamahan yung mga yan, di ba? So, dekada-dekada na po, simula pa ng tatay ko hanggang sa akin, marami na po kami mga consultations. So, magkakasama po kami yan, magkakaibigan kami yan, mga kasama natin sa industriya. Oh, okay. Maraming salamat po, Mr. Francisco, at good morning po. Maraming salamat po, kabayan.